Hello guys! What's up? What's up? This is Yel and welcome to my channel. As you notice, meron tayong bagong background ngayon because in this video, mag-share ako sa inyo ng simplest recipe with just 5 ingredients nitong sikat na pagkain ngayong quarantine, which is ang baked sushi. Pero para maiba, hindi natin siya i-oven. Ang gagamitin natin ay microwave. What? So, kung gusto mong nakichika kung paano gawin to, just keep on watching. So, first time ko itong ginawa sa channel ko. May bagong content na naman ako sa channel ko. Pasensya na, quarantine. So, gusto kong tawagin itong segment ko na to na It's Yum! Ibig sabihin masusundan na to. Okay, balik sa baked sushi. So, disclaimers muna tayo. First, wala akong sponsored sa mga products na may kita dito. Pinaghalo-halong ideas ko lang din to sa mga napanood ko at nakita ko instructions at recipe online. At dahil 5 ingredients lang to, do not expect too much na magiging kaparehas to sa mga nabibili nyo online. Kumbaga, ito ay pangtawid cravings lamang at kung gusto mo siyang matry sa bahay. So, don't worry guys, na-testing ko muna to bago ko naisipang i-share sa inyo. So, this is the second time na gagawa ako nito. So, simulan natin sa mga ingredients na gagamitin natin para dito. So, first ay syempre, ang number 1 ingredient ay ang rice. So, pagdating sa rice, kahit ano namang rice, pwede. Pero syempre, iba pa din kapag Japanese rice ang ginamit natin dito para mas mukhang legit. Second is ang kani or ang tinatawag nila na imitation crab. So, familiar naman tayo dyan. Nakikita natin yung lagi sa mga sushi. Third ay ang mayo or ang mayonnaise. So, pwede kahit anong mayonnaise, pero iba kasi talaga ang lasa ng Japanese mayonnaise. So, parang sa rice lang din, mas okay kung Japanese mayo ang magagamit nyo. At sobrang sarap niya. Talagang parang malalasaan mo talaga yung egg. Next is ang quick melt cheese. Yes, kailangan quick melt. Kasi isa yan sa magpapa-creamy sa ating baked sushi. So, nakalimutan kong banggitin while filming ang isa pang ingredient, which is ang nori. So, technically, hindi naman siya ingredient na ihahalo natin sa ating baked sushi. Pero kung familiar ka na sa baked sushi, itong nori sheets ang gagamitin natin to wrap the baked sushi. And the last one na i-add ko is optional. So, ito naman ay mango. Optional siya kasi nilalagay ko lang naman siya as toppings. Pang-design na din sa baked sushi natin. And may ibang recipe na nag-a-add din talaga sila ng mango na hinahalo mismo sa buong process. And of course, mayroon dalawang condiments na kakailanganin natin, which is yung sugar and your vinegar. Ipang titimpla natin sa rice. So, without further ado, let's get started. Makauna ay saingin muna natin ang Japanese rice. Habang inaantay ang sinaing, gawin na natin ang toppings natin. Ito yung crab sticks na nabili ko, which is sa supermarket lang din. In fairness, hindi naman siya mahirap hanapin at hindi lang siya limited sa Japanese stores. Nabili ko nga pala ito for 125 pesos. Para naman sa dami ng gagamitin, well, tansyahin mo lang siya kung gaano kadami ang gusto mo, depende rin sa dami ng gagawin. Para sa akin, dahil limited lang ang ingredients ko, babawiin ko siya sa dami ng kani at gusto ko rin kasi na mas mangibabaw yung lasa niya. So, kailangan natin i-chop tong kani or i-shred para mas pino at flatten siya. It's up to you paano ang diskarte mo. Ako, hinahati ko lang siya sa dalawa para maiksi lang yung strands niya and hindi mahirap ilagay mamaya. Kung masipag ka naman, may iba china-chop pa nila to ng bonggang-bongga para mas flatten at mas pino siya. Ayan, as you can see, madali lang siyang durugin or i-shred. Sobrang lambot lang niya. Ayan, mukha na siyang shredded carrots. Ngayon naman, ang ating next ingredient, ang Japanese mayo. Ito yung pinaka-common na nabibili sa stores. Ang brand niya ay QP. Yung ganito kalaki ay nasa more or less 500 pesos. And madalas sa SNR kami nakakabili nito. Pero may mga nabibili din namang maliliit nito. May nakita ako sa Shopee na nasa almost 100 pesos yung pinakamaliit na size nila nito. So, i-mix lang natin siya sa kani. Tansyahin nyo yung dami. Depende sa gusto nyong lasa. Kung gusto nyo bang mangibabaw ang lasa nito or ng kani. Or kung gusto mong balance lang.
Ako gusto ko balance lang kasi nung last time na dinamihan ko yung mayo, medyo na-overpower na yung lasa ng kani. Okay, ganitong mixture yung sa tingin kong okay na for me. So, set aside muna natin siya and gawin naman natin yung mixture para sa rice. I-mix lang natin ang vinegar and sugar depende sa dami ng rice natin. May iba hindi naglalagay ng sugar, may iba naman naglalagay pa ng salt. So, it's up to you. Kailangan talaga natin timplahan yung rice para maging sushi rice na siya. Next naman is kumuha na tayo ng rice depende sa laki ng lagayan natin. So dahil magma-microwave tayo, gagamit ako ng microwavable Tupperware. So pag tensyon ng dami ng rice, well, make sure lang na enough siyang ma-flatten hanggang sa kalahati ng lagayan since mababa lang yung Tupperware. And then, dito ko na imimix yung ginawa natin kaninang mixture. Mag-mix lang ng tamang dami and then i-flatten na natin siya. Yung talagang intact. O, sa mga OC dyan, baka i-ruler niyo pa yan ha. Yan, so i-flat lang natin siya ng ganito. Okay, now ilagay na natin ang ating toppings. Same lang din, i-flatten din natin siya and make sure na even at medyo intact din ang pagkakalagay. We're almost done! Ngayon naman, dito na tayo maglalagay ng ating quick melt cheese. So dahil gusto ko maging creamy and cheesy siya, dadamihan ko ang lagay ng cheese. So, it's up to you gaano kadami mo rin ang gustong ilagay. Ayan, more cheese, more fun! Ayan, nagupit ako ng nori strips pang design sa ibabaw. Isama na natin siya dito. And now, ready na siyang ilagay sa microwave. Just leave it for 2 minutes. Actually, parang pinapatunaw ko nga lang dito yung cheese eh. Melting cheese! Kaso mukhang wrong move pala ako sa nori strips. So, ito na lang. Ito yung isa ko pang ginawa. So, again, ilagay lang natin yung nori strips and then the mangoes. Gusto ko ding madaming mangoes and masama siya sa bawat pag-cut ng kuha kaya ginawa kong pa-cubes na maliliit ang hiwa sa mangoes. Nakakadagdag din kasi siya ng lasa. And that's it! Charan! The Tipid Ingredients Homemade Pangtawid Cravings Microwaved Baked Sushi. Ayan! Easy peasy. Para sa ating mahilig kumain, importante na madiskarte tayo sa ating mga cravings. Lalo na ngayong quarantine at tayo ay nagtitipid. At least ngayon, pwede na akong gumawa anytime dito sa bahay. Hindi nga lang kasing sarap na mga nabibili natin online na mas maraming ingredients at mas legit na baked sushi. Actually, nahanap-hanap ko nga din yung pinakaunang natikman ko na baked sushi sa Makati, Manila. Sobrang creamy and cheesy nung na-try kong cheese canny and spicy tuna flavored nila na baked sushi. Kung wala kayong time gumawa sa bahay or tinatamad kayo bumili ng mga ingredients at gusto nyo lang makatry ng baked sushi, ito ang Facebook page na Makati Manila. I-message nyo lang sila dyan if you want to order. So that's it for this video, guys. If you liked and enjoyed this video, please don't forget to give a like and a comment. Huwag na rin kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para ma-notify kayo sa mga next uploads ko. Thank you so much for watching, guys. See you on my next uploads. Bye!